Ayan po, dito na kami sa ano 30 floor. 30 floor. Oh, napakataas na nito. At sobrang taas nito. Ang pagtingin ko po sa kalabaw ay hayop na. Ang baka, puti na nga. Oo. Yung baka parang hayop yung pagtingin ko. Sobrang taas. Itong ayan po, pahinga na muna at kakain na. Maya maya yung team nandun sila. Nag-i-edit na yung iba habang nagantay para kumain. At si Chinchin patuloy pa rin sa pag online class. Hindi pwedeng maistorbo. Seryoso. Si Pula yung nagluto. Grabe na. Presko. Ano na parang? Naparang? Hindi. Ano yan? Sinain. Kaya nga lang, ito? Sige po tayo. Administrasyon na nagpapa-admit pa po sa para so I hope may instructions Mamaya na si Chinchin. Binukuran na lang si Chinchin tsaka si Kuanoli tsaka si Tatay. Sa papahinga. Kuanoli kumain na. Kasi baka magutom siya mamaya. Kaya binukuran na lang. Kuya Bayay, may bigyan na sana ako. Wala sa background ko ha. Yung background music. Ayan, kakain na siya tapos nang ayun na, nag-break time. Break time yung online class niya. At yun, mahirapan siyang kakain yan kasi may harang yung ngipin. Sabaw ka na lang nun. May sabaw naman yan eh. May sabaw. Tapos yung malunggay pala, kakapit yan sa ngipin mo, sa breast mo. May sabaw ka na lang. Yan. Gusto mo magpahimay ka kay kay Tilo. Ayaw ko magkaon. Hello, himayan mo nga ng ulam si Chinchin. Yan yung pag-gusto mo. Huwag na lang na-istorben yung natutulog. Kaya kain ka na muna dyan para mamaya pag bumalik yung sir mo sa online class. Kuya! Halika dito! Mali ka nga dito, may datanong ako sa'yo. Hallelujah! Melis na! Ang kuhan ka sumubya sutum na tundukumo ko. Puno ko gitundukan sa mga maidot nga tunog ang mga wanasula. Oy, kuya! Mali ka nga rito, ba't... Bay naro, tamig online lang naro. Bigyan natin sila ng kahoy. Ito mo. Wala mo sa akin. Humito ko ni Karen. Wala.
Pako martilyo, Lo. May martilyo ka na? Oo, pako. Oh, ito. Martilyo. Oo. Maya na, Lo, ha? Maya na. Pag sabi ko pako, pako. Kaya ganyan, video mo ganyan. Yung bakal, Lo. Tayong isa, Lo. Yan na yan? Yan, putulan mo na lang yung... Yan, oh. Kaya nga. Ano, okay na yan? Isagad ko? Ha? Gusto mo sagad? Mas masarap yun. Sige, sagad mo na lang. Para lapat ka sa baba. Hindi yung ano, yung di ba hanggang doon yan? Hindi, kunti ito mo. Oo. Ano? Para magbalda ng balin. Sige. Sige. Baklas. Hindi. Apa ko muna dito. Ang nagari. Ay, tilo talaga. Huwag mo isagot yan. Hindi nga, susukatin ko man yan. Hindi, ayun na lang ito. 2x4. Ay, 2x3. Isagad mo dito. Ah. Ito nga isagad. Tutok. Metro ba? Metro? Dito. Ay. Ano talaga ay. Lapis, saan naman yung lapis? Kailangan na, kumbaga, ano na, pumutol kang 20. Okay na. Na pang tuko doon. Idikit mo sa hinuting. Iba yung hinuting. Ibalagbag mo sa tapos hinuting doon. Tapos nakabitin yun eh. Yun lang bagang atintado doon. Kaya pag, Okay na? pag inigpitan mo yan na walang tukod na ganyan, kikipot doon. Tay? Kaya dyan lagyan mong ano dyan, bench. Ha? Pag ganyan oh. Dito? Dyan sa baba. Dito? Punta dito. Pinagtanggalan na nga pala to eh. Ang kuha tayo ng special. Bah, napaglaruan na to ng mga bata. May nawala ng ano. Special gagamitin na nila. Oh, tol. Oh. May dinas buko. Hello po. Mas buko. Mas buko. Ting-ting. Parson daw, ting-ting. Oh. Kaka tol. Pagkain mo? Wala. Oh, sige. Bigyan mo sila kuya. Oh, sige. Hindi kayo kumakaon na. Ha? Hindi kayo kumakaon na. Gusto ko kumakaon na. Huwag kang kumpalit. Hindi ko kumakaon. Oh, baba mo na. Ampak nga to, pre. Huwag kumakaon ka, pre. Ikaw di ay. Hindi ka rin kumakaon. Kasi ko alam ko rin pagkabot dito. Ikaw lang kakano. No, meron na dito. Sapatos na lang. Nandun sa bag ko no, si Patos. Sige na kuya. Bigyan mo kanila. Magkasoyo. Karnel, let's buko. Tol, abot na tol. Lahat. Tatay, ikaw, Vicente, Karnel, Bo, Ito na naman ka. si Chinchin. Oh, Kuya Arnel. Gilawan mo to, no? Gilaway-lawayan ng piste. Ah. Huwag mo nang bigyan Jen, baka ubuhin yun. Oh, si Juan. Hindi ba yung kumakain siya? Kalo, Dito pa, kulang pa. Chinchin.
Lo, kunin mo na lo sa atin lo. Dali na, baka magbago pang-isip ka. So, Ay, salamat kay Parin Jason. Oo. Alam na. Walo pa lang, buting. Walo. Oh, siyam sa akin. Kita tayo, meron na. Meron na. Karen, meron na. Siyam. Meron na. uy, ba't daw? Pagsahod yung bayad. Pagsahod, Sabado. Pwede naman yata sa ulit ito, tol? Kalat, kuya. 90 lang naman. 90. 90. Isbo, palamig mo na, palamig. 90. Sige, salamat. Ice buko. Panuway na Oh, kainin. Tanggal mo, ano? Plastic. Ah, tinatanggal pala. Tinatanggal pala yung plastic. Kala ko hindi. Natanggal mo. Dati hindi. 1982. Kala ko. Tinatanggal yung plastic. Talo, tinatanggal pala to. Kala ko ganyan ang agan. Lamig mo na tayo. Amo, pungay. Oh, okay? Okay, lo. Amo. Hap. Putol tayo ng kabilya. Oh, gani. Tikas. Huwag yan nung manipis dito. Kabilya. 10 mm. Kailangan ni Kuya Arnel. Yan po. Magputol tayo ng kabilya. Pinaputol ako ni Kuya Arnel. Check the first. Kaya tayo ng reading glass para din matiksikan. Darlene, 20 peraso. Ang puluhan na.
Ipat na. Ito yung kumukul. Ay, sukur-sukur! Buhiti na yung sana! Ano madali? Bigay ko na kay Kuya Arnel. Lagi pagkarik eh, dahil lagi doon kumura. Sayang tayo yung video at yung video na sa walay baba. Kaya rin makita siya yung kamera. Is, garapot. Ah, hari ka muna. Garapot. Mag-is na. Ay, Nagtatali si Kuya Arnel ng alambre sa porta para di bumuka yung ano yan sa biga. Pagbuhos bukas kailangan kasi may taling alambre para di bumuka. Buniti ka ang mikrofon. Akayam! Mabot lang ha. Kumakawin sa mga pinot-putol. Ha? Mga pinot-putol na sa... Lakad 21 naman na. Mga? Kustanera? Alokot sana? Sakto na. Maya ka di ka ba? Di ba sila pinakulunan? Kaya nakapusin format. Magputol ako. Oo niya. Ay, kuya. Magpirang piraso. Once. Hoy. Kasi maglaglag. Ikaw. Pagkapit ka lang, ikaw maglaglag. Putol ng kahoy. Apat. Araw kitang kakaba. Wala po pa tama. Ay, dog. Alam ko. Sa mga pre. Takol. Hindi na maulubutang nga rin. Bali mo kung ganyan dito. Hanggang yung trabaho para na dapat trabaho. Nag-aarot ang bigutong yan, harutin. Ayan. Harutin. Sige. Ano yung buwan? Hindot ka. Oh. Lag. Kumain takbo. Jose. Ha? 100. Oh. 106. Oh. Pila ka bok? Saan ba? Yung tinawag pikas na balik country. Okay, naman ito tayo sa pikas o. Andun mo yung malaki. Nandun sa may kurma. Dun sa kurma. Ay, ito yun. Nakabasag sa lamisa. Yan. Yan. Dahil lang, kung ano na sa alam, pre. Wala, pre. Wala na lang po na. Pangat, basta prinsesa. Ano ka na? Tama. Tama tilo. Ayan po, dito na kami sa ano 30 floor. 30 floor. Oh, napakataas na nito. At sobrang taas nito. Ang pagtingin ko po sa kalabaw ay hayop.
Na. Ang baga, puti na nga. Oo. Yung baka parang hayop yung pagtingin ko. Sobrang taas. Itong mobile project na to. Ang tibay nito. Hindi nga naalog. Ready na. Ready na po ito para sa buhos. Tuloy-tuloy na. At siyempre, Martes ngayon? Martes. Bukas holiday. Double P tayo. Basta holiday ang ilagay tayo dito. Oo. Ilagay mo dun sa ano, sa Yes, tag sa form. Hashtag holiday. Double P yun. Magdo-double P daw si, ano, si YouTube. Double P. Chinese New Year sa bukas, no? Ha? Hindi naman tayo Chinese. Mr. Teacher! Welcome back to my YouTube channel. Yan po, Mr. Teacher. Dumating. Please welcome Mr. Teacher. Panahuring pangdangal. Tadadadadan. Yung nakikita niya Sir. Sir, kamusta sir? Kamusta? Okay na? Si Sir. Sir Teacher. Nagka-problema si Sir. Nagkasakit ata. Hindi ko alam. Napakalawak. At yan po, ikikwento ko lang sa inyo. Yung nakikita nyo po na ano, yung nakikita nyo na mga kakahuyan na yan, hindi po akin yan. Pero yung di na naabot na inyong paningin ay sa akin po yan. Joke lang. Good vibes, good vibes. Putli magkawin ba? Putli ba? Putli. Ganda talaga ng bahay na yun, no? Yung dinadaanan. Lawak. Yakapin mo ako ng mahigpit. Kulang na po po yung pagbantik. Oo. Magreklamo. Di ka daw kayo mag-isita na tanong ko na lang. Nga. Oo naman sir. Wala. Kumura kayo no. Ikan ba niyo? Ikan siya rin. Okay. Ikan na rin na ato bro. Please welcome. Yan, baba na tayo. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Masakit mga minin.
di maalis sa isip ko. Ang sakit na ganangit sa puso ko dinangulan. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan lang, dahan-dahan lang, dahan lang. Ha? May saig? Wala pa. Dalawa na siguro martilyo yun dyan. Bakit wala na? Ha? Ewan ko kayo. May deliver ba, Ben? Ha? Ronel Placidis? Wala. Ronel Placidis, wala naman. Wala man sabi si Ronel. Wala naman kami Ronel Placidis dito. Baka yung dito, sa kabila. May order ko kuya. Buwangin daw. Andyan na daw. Kabila pala. Dito yan sa kabila kuya ako. Stress. Isa dyan kung matapre kaya basi ka. Doon. Ah! Doon. Sweet pa rin. Mo kira. Ewan kaya rin mo kaya. Panik. Ya, huwag mo tarawa rin ako. Oh, hindi po buktot. Hindi yung tarawa kaya ko. Huwag ko na lang. Huwag ko Grand Prix. Saan yun sa alak? Magulit ko rin. Ayun, dati pa way. Ako. Tingnan ko ito dadalhin, Tay. Tadi ba ito? Una. Mag-ina ka ba? Magpupon mo tayo wire? Mao ba? Oo, niya gani ha. Tarot gani po karangunan yung hartumuton. Gani po muna. Bababa mo, friend. Ha? Bababa mo. Lagyan mo pag doon. Lagyan mo doon lang. O, dugyan lang ako. Dugyan lang ako. Ang mga dito, alam mo rin ako. Dugyan mo lang, alam mo lang. Hey, 145. Ito? Oh, yeah. Ito lapis mo. Hindi mo yan tigtalaban ng lapis. Dito mo pati dito sukatan natin.
man si ano? Kitchen mo. Oh, di ba? Ang taas oh. Okay na yung paa mo, sir? Oo. Sugat pa? Teka. Kinagat kaya tarang mo nanap? Yung uhipan. Oo. Naman ka, masakit talaga yan. Masakit ka, nanap na yan. Sabi na maitim yan. Maitim na uhipan. Maitim maputi. Yan pala, wala ka ng punta-punta. Boy ba ito? Hmm? Boy ba yan? Putulon? Ha? Sigurado ka? Oo. Bakit di pa ako? Magaling mo to. Balik ka doon.
Kahoy, binigyan ng kahoy ganito kahaba. Kahoy nga talaga. Next man. Amudi. Litris. Oh. Oh, talaga. Sige daw. Oh, parang totoo. Oh. Sige daw. Parang hindi tumama ah. Parang lumabas yung pako. Tingnan natin. If I you moment later. Sige lang. Produkto. Of you moment. Produkto. Ha? Amo. Mahangin po kasi mahangin. Tingnan ulit natin. Ay, sus. Ginoo. Ada. Meron. Kuya Arnel. Pababain mo muna. Imo? Ano, bitaw? Ang pauwi na kami ni Kuya Arnel. Tol, ulo. Tol, let's go na kami. Tol, parot. Tay. Sir. Tara. Kasi hanggang ka lang LCC. Oo. Oh, tara. Sabay na si Sir Teacher. At uwian na. Daling ko itong mga gamit para malabhan. Let's go. At ayan, thank you po sa lahat ng mga viewers, mga sponsor, sa lahat na nanonood ng aming mga vlog, sa mga di nag-skip ng palastas, silent viewers, salamat po sa inyong lahat. At yan po, hanggang dito ng vlog na to, at maraming salamat. I love you all. Bye bye, ingat po kayo palagi. Mwah.